Allahu Akbar, Allah humustaan. Kabilang sa kagandahan ng relihiyong Islam ay ang ipinag-uutos ito ang kabutihan sa lahat ng bagay. Sabi ng mahana propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na Rawah Muslim rahimahullahu ta'ala, "Inna Allah katabal al-ihsana ala kulli shay." Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay kanyang iniobliga ang pagiging mabuti sa lahat ng bagay maging sa mga hayop na ating kakatayin ay sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam wa idha dhabhtum fa ahsinu dhabha at kapag kayo ay magkakatay ay pagbutihin ninyo ang inyong pagkakatay sa hayop at kabilang sa pagiging mabuti sa pagkatay ng hayop mga kapatid ay ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam wal yuhid ahadukum shafratahu at dapat hasain ng isa sa inyo ang kanyang patalim, ang kanyang kutsilyo, gagamitin niya pangkatay. Tinan niyo po ang turo ng Islam. Maging sa ating kakatayin, dapat magibabo pa rin doon yung pagiging makatarungan yung awa, mga kapatid sa Islam na kung saan ating hahasain ng maigi ang kutsilyo patalim na ating gagamitin sa ating pagkatay nang sa ganun ay hindi magdanas ng paghihirap ang ating kakatayin. Kasi kung hindi siya mataras mga kapatid ay magiging matagal yung uh, paggilit natin sa liig ng uh, hayop which is ito po ay nagpapadanas ng paghihirap sa isang hayop mga kapatid sa Islam. At gawing malakas at mabilis yung pagkatay ng sa ganun ay madaling mamatay yung kakatayin natin at hindi siya magdanas ng paghihirap so ito po ay katuruan ng Islam mga kapatid at kabilang po sa turo ng Islam ay ang hanggat maaari ay katayin natin yung kakatayin natin na hayop kambing baka kalabaw nang hindi nakikita ng iba pang kakatayin natin. So, hindi po ka nais na is nakatayin natin yung kambing o kaya yung baka na nakikita ito ng iba pang kakatayin. Subhanallah. Mga kapatid, tandaan natin na ang mga hayop ay meron din po silang pakiramdam. Although hindi po katulad ng pakiramdam na meron tayo, pero meron din po silang pakiramdam mga kapatid. Katulad ng nakita natin sa video ito na kung saan eh, nakikita ng iba pang kakatayin yung kasamahan nila na kinakatay. Subhanallah mga kapatid sa Islam. So kabilang po ito sa mga hindi ka nais-nais na gawain. Ayon kay Ibn Qudama rahimahullah ta'ala sa, uh, sa kitab na Almugni, volume 9, page 317. Sabi niya, وَيُكْرَهُ أَيْ يَذْبَحَ شَاتًا وَالْأُخْرَةً ذُرُوا إِلَيْهِ sabi niya, at hindi ka nais-nais na ang magkakatay ay kakatayin niya ang uh, hayop o kaya yung uh, kambing, na ang ibang kambing nakakatayin ay nakikita niya o kaya nakatingin doon siya kinakatay. Hindi po yun kanais-nais mga kapatid sa si Islam na siyang marami sa mga nagkakatay na kanila itong ginagawa, kanila itong ginagawa mga kapatid. So mga kapatid sa si Islam, uh, ang pagiging uh, mabuti na itinuro sa atin ng Islam maging sa mga hayop, maging sa kalikasan ay saklaw po nito ang pagiging mabuti na itinuro sa atin ng Islam mga kapatid sa pananampalatay ng Islam. Kabilang din po sa mga kamalian na nagagawa ng ilan sa atin mga kapatid ay ang kapag halimbawa yung manok na kakatahin at meron silang mga inaalagaan na mga manok. So sinasabi nila, iniisip nila na total ito kakatahin din naman eh, para mapakinabangan ah, Uno, para mapakinabangan ay gawin punching bag kumbaga sa boxing na gawing punching bag pagpraktisan ng itong uh, alaga ko na manok so ginagawang pampraktisan yung kinakatay pero pampraktisan pinapansabong doon sa alaga ng manok so ito po ay mali mga kapatid sa si Islam kahit nakakatayin mo na yan dapat na uh, ano wag mo yung pahirapan tingnan niyo po ang kagandahan ng Islam maging sa kalikasan, maging ang mga hayop ay sinasaklaw ng pagiging na itinuturo ng relihiyong Islam. Iano e pa kaya kung sa tao na mga kapatid? Na kung saan ito ay mas nakakaangat mga kapatid sa hayop. So kung ipinag utos ng Islam yung pagiging mabuti maging sa mga hayop, Iano e pa kaya sa tao mga kapatid sa pananampalataya ng Islam? So ito po ang Islam. Ha? Maniwala kayo sa hindi, mga kababayan. Ito po ang Islam. Ha? Try niyo po na aralin ang relihiyong Islam, ang totoong turo ng Islam. Uh, basta't makatarungan at uh, uh, makatotohanan na kaparaanan, insya Allah, sa kapahintulutan ni Allah, ay makikita niyo po ang kagandahan ng relihiyong ito. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.